gift niya daw sa'yo nung nag 100k ka sa sa YouTube. Oh, grabe. Piton. Ano ba yan? Ha? Clue. Klo, punta ka sa kwarto mo. Hello? Hello? Bagong swimming pool. may swimming pool sa kwarto mo. Sige, punta ka sa kwarto mo. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Ana Jumal dito. And this is the Princess. And nandun sila lahat. Andun yung iba. And welcome back to my channel. Yeah! Guys! Saan ba tayo pupunta ngayon, Snake? Pupunta tayo ng Corelia Wow! sa bagong bahay niyo, Tio. Excited din ako makakita doon sa bahay. Excited mo na makita kwarto ko? Oh, excited ako. Doon ako matutulog Doon tayo matutulog. Guys, first time ko silang dalhin sa bahay namin sa Korea. Makikita na kami sa We bahay. are going Bahay ni to Tio. Korea! Gabi na ngayon kasi doon kami Mag-ano guys, doon kami matutulog for the first time in history. De, kasi kahit guys, hindi pa sila nakapunta doon. Last na punta nila doon, lupa pa lang yon, hindi pa pinutol yung mga kahoy. As in, wala pang bahay guys yung pumunta sila doon. Tapos ngayon, tapos na yung bahay namin. So, parang excited na ako makita nila yung bahay namin. Tapos may surprise kami kay Bunso. Yes. Ano surprise yun? Ha? Surprise? Oh, may surprise kay Japit. Galing kay Koi's Iron Man. Koi's Iron Man. May surprise kay Bunso. Wow. Belated happy birthday, Kuya. Belated happy birthday niya pala kay Koi's Iron Man. Tsaka may surprise din siya kay Japit. Excited na kami ipakita kay Japit. Ano kaya yung reaction ni Japit? Pero bago tayo pumunta doon, tanungin ko muna yun sila doon. Yung kabilang Pero bago kwarto. ka umalis, pupunta doon. Gusto kong sabihin sa'yo na nakaka-proud si Tio Snake, no? Nakaka-proud si Tio. Dahil dati lupa pa lang yun. Pero ngayon, May bahay na? May bahay na. Ang init naman. May bahay na. Tapos may plano pang mag-expand. So, Congratulations. Thank you. Kasi syempre, 'di ba? Parang lahat naman tayo para sa pamilya natin, family first. lahat naman tayo iniisip yung pamilya natin sa. Yon, since wala kaming lupa at bahay, kaya yun yung inuna ko. Kagaya kay Snake, 'di ba? Nagpagawa ka ng bahay at kwarto mo, 'di ba? Nakaka-proud din si Snake. Doon tayo matutulog sa kwarto, ha? Malamig dun. Wow! Malamig dun. Kahit hindi tayo mag-on ng aircon, malamig dun. Lalo na pag madaling araw. Nagigil si Snake. Kaya naririnig ko yung... boyfriend. Naririnig ko yung... Yung ngipin niya. Pag gumagano'n pag nag-ano yung ngipin ni Snake, guys, yan yung ibig sabihin na nanggigigil siya. Parang gusto niyang halikan. Sige, halikan mo nga ako. Halikan mo nga ako. Kinilig ka. Isa pa. Sige na, isa pa. Sige na. Ilang beses mo na ako na-kiss? Dalawa na. Ha? Dalawang beses pa lang? Dalawang beses. Lagi mo na akong inalikan dati, Nakalimutan mo na? Wow. Wag mo ng boyfriend nito. Wow. Nagigil na. Sige. Ipakita ko sa inyo yung ibang kasama Bye, namin. guys! And dito sa kabilang kwarto, kasama natin si Championing James Ukat. Koisi yan. Ano ka lang? Jai Carla. Jai Carla. Carla, asa na? Carla the social era. Carla na social. Pag-inggit. Pikit. And this is Jai Tony. Guys, kasama namin sila papunta dun sa bahay namin sa Korea. At syempre, hindi magpapahuli si... Fredo Alesta. Si... Alfredo Alesta. Alfredo Alesta. Guys, dadalhin namin sila sa bahay namin sa Korea. First time nyo kasi okay na yung namin, yung home quarantine namin. Pwede na kami lumabas kasi kaya yun, ngayon pa lang kami makakapunta doon for the first time. Wow. Excited na kami, guys. Excited. Makakapunta na rin kami sa Korea. Magdadala ba tayo ng jacket? Yeah.
Malamig ba doon? Oh, malamig doon. Okay. Okay na ba itong outfit ko? Oh, wow! Magdala ng jacket pero nakasando. Gabi doon guys, lalo na pag umuulan sa gabi. Kinabukasan nagpa-fog doon. Wow! Guys! Magba-vlog din ako doon guys. Mag-tour kami. Mag-tour natin yung bahay lang. Tsaka ipapakita ko sa inyo yung kwarto ko. Ewan ko lang kung ano na forma ng kwarto ko kasi ilang months din akong wala doon. Kasi narinig Feeling ko, meron akong idea. Kasi narinig ko yung sabi ni Jerome, ginawa daw bodega. Ginawa daw bodega yung kwarto ko, walang giya. Pero guys, watch niyo yung vlog ko soon na tutulungan ako ni Jasper na mag-interior design sa kwarto ko. Tingnan natin kung gaano kagaling si Jasper. O baka hanggang salita lang si Jasper. Tingnan natin. Ha? Sa tingin mo? Dapat galingan niya kasi mataas yung expectation natin eh. Siya yung stylist natin, di ba? Actually si Jasper yung nag-ano ng mga susuotin namin pag kami lalo na pag nag-OOTD kami, yung kinoconsult talaga namin si Jasper talaga yan kung bagay ba sa amin, pasado ba sa kanya kasi pag pasado sa kanya, ibig sabihin yan, okay. Goods na yan. Oh. Pero kung hindi, palitan mo na agad. Palitan mo na, wag nang magpaligoy-ligoy. Yes. O nga pala guys, hindi to alam ni Japet. May surprise tayo sa kanya galing kay Koi's Iron Man. Wow! Hindi niya alam to. Actually, alam ko. Alam ko din yan. Ayun lang. Ngayon ko lang nalaman. Alam niyo ba kung ano yung surprise? Basta mamaya, sasabihin ko na sa inyo yung surprise. Mamaya na pagdating natin sa bahay dun sa Korea. O tara! Tara! Kasi malapit na mag-curfew. Guys, Welcome to Korea! we're here in Korea. Wala bigla sa steak. Ganda na yung daming car park. Welcome to Korea! Yes, welcome to Korea. Sang basiyo, sana Yan, ito yung grapes namin guys. Ito. katong walay kwenta. Oh, sabi nung itapon ko na daw kasi. Galing mo grapes. Ha? Wala, bukas na yun kasi babalik pa naman tayo dito. Nakalimutan niya. In short, nakalimutan niya. In short, nakalimutan ko talaga. Guys. Oh. Ba't may dala kang kape? Bit-bit niya talaga yung machine niya. Kasi si Bishi, na-addict na si Bishi guys. Siya talaga yung nangusog. Oh, sa buhos nangusog. Nangulo. Bishi ako nagyapon. Ano to yan siya nangusog? Nanigas. May ngunod ako ng lakas. Ha? Ano? Ano tong Korea na to? Walang signal. Ang natatandaan ko yung Korea guys kahit sa under the ano yan? Under the ano? Yung basta yung mga tunnel nila may signal. Pero dito guys, ba't walang signal ang Korea na to? Di, Ano ba? kaya nga, mas maganda dito social media. Dito. Oh, yun. Diba? Social media. Kasi dami mong issue. Magpahinga ka muna. Gusto, paminsan-minsan nga lang ako sumasabat sa mga ganyan. O kaya nga naintindihan ko naman yan. Pinagbabawalan niyo pa ako. Hindi para alam ko namang hindi ka na stress. Kasi wala kang pake. Nag-Judy abots lang kami guys. Hi mama. Welcome to our humble house. To our sobrang liit na bahay. Wow, Guys, welcome guys. first time ko makatamak ng ganito kakinis Makatamak. makatapak. Oh, grabe. Guys, welcome sa aming napakaliit na bahay. Oh, ang ganda ng tiles. Pakita mo tiyo. Laki ng sala namin, oh. Parang aircon. Kasya 10. Oh, ang lamig ng aircon nila ni Mama. Wow. Bago tayo pumasok sa kwarto ko, may ipaano ka kay Japet? Ano yan? May surprise kami sa'yo. May surprise kami sa'yo. Manong, ano surprise mo, ma? Ewan ko. Wow, surprise ka talaga. Kaino galing yan? Ha? Galing kay...
Jasper! Hindi, galing to kay Kois Iron Man Pet. Ano niya daw? Gift niya daw sa'yo nung nag 100k ka sa sa YouTube. Oh, grabe. Ito. Ano ba yan? Ha? Clue, baka Klo, punta ka sa kwarto mo. Hello? Hello? Bagong swimming pool. may swimming pool sa kwarto mo. Sige, punta ka sa kwarto mo. Lo, grabe, apito, may aircon na. Pareho pa sa akin. Oh, grabe, apito. Ano, Sek? Dapat ko naman yun. Kanina si Tio yung pinagtitripan ngayon si Japet naman. Ano masasabi mo kay Kois Iron Man? Ito ba to guys? Ha? Ano masasabi mo kay Kois Iron Man? Guys, Iron Man, ikaw talaga yung nagkumpleto sa Buong year, buong taon year. mo. Oh guys, Ano kasi talaga, sobrang sa tanghali kasi Zay, sobrang liit sobrang init ng kwarto ni Apet kasi maliit tapos andito pa sa likod. Tapos walang hangin dito kasi may bahay doon sa kabila. May yero pa doon sa yung sobrang init. kaya sobrang init guys kaya Ano talaga ko guys, kanang pangarap ko lang to dati. wow, lamig na ng kwarto ni Kuya Apet. Iron Man. Thank you. Sana i-bless ka pa ni Lord. Dumating pa na blessing sa iyo. Thank you, guys, Iron Man. Yan pala yung sinasabi. Kaya pala, Pinya na lagi ano? sabi si Coach Iron Man, meron akong surprise sa iyo. Ano yung sinasabi niya surprise sa'yo nga? Ano daw, maka-experience na daw ako ng snow. Akala ko nga pupunta ng Korea nun eh. yung nasa isip ko guys, baka i-tour ako ni Coach Iron Man sa Korea or sa ibang lugar. basta sa ibang bansa na may snow. Ito pala. Ito pala, grabe. Grabe, apit to mo talaga. Guys, Iron Man lang malakas. Thank you, guys, Iron Man. Sana all. Guys, Kuya Jasper, way box iya. Walang box sa akin guys kasi matataksan. Yung sa kanya kumpleto. Lahat may gift card. Lahat may gift card. Lahat. Tulog na yung isa. Ano na? Guys, itong carpet din galing kay Kois Jolly Bro. Wow! Thank you, Kois Jolly Bro. And aircon dito, alam niyo na kung sino. Thank you so much sa nagbigay din ng aircon ko. Alam mo na kung sino ka. Alam mo na kung sino ka, kaya maraming salamat din. Hindi ako yan bumili niyan guys, promise. As in, sobrang thankful talaga ako. Hindi ako yung bumili niyan. Meron tayong kape doon Ha? Meron tayong kape. Oh, meron kape na pangit daw, sabi ni Jasper. Sabi ni Chris Jas. Hindi naman daw pangit. Oh, hindi naman pangit, average lang daw. Oh, may better pa maigaganda daw. pa. Oh, yun. So lalagyan Yes. siguro natin ng mga maraming cup. Para kumpleto. Lagyan ng coffee machine. Tapos yung 3-in-1, Grinder. lagay natin dyan. Para kumpleto na. Horse. Hindi ko alam. Nabili ko lang din yan sa sa Bat horse. Year of the horse. Ay, bakit Ha? Year of the horse elephant. Hindi, kasi daw, yung elepante daw, swerte daw. This year. So next year, papalitan natin yan. Oh, papalitan natin yan. Bibilhan mo ko, di ba? Ba't ang gwapo? Ba't ang gwapo nito? Sino itong batang to? Ba't ang cute? Diba? Ang cute. Ang cute. Wow, ang dami ng damit dito guys. Wow! Ay, sorry. Ay, sorry. Ano to? Nasikat. From Malaysia. Bigay din to kay Kois Jolly Bro. G, umiilaw din yan. Guys, welcome sa kwarto ko. Ano masasabi mo sa kwarto ko, Snake? Nindot kayo ito. Ha? Nindot kayo mo kwarto, Chub. Ay, May ka lang. aircon pa. May aircon pa. So, okay. Sa kwarto na to. Ano ang comment mo sa kwarto ko? Parang office. Para office daw guys, tingnan Tingnan nyo. nyo guys. Lagyan natin ng guys, documents office talaga. Pero ganda, totoo guys. Ang ganda ng kwarto ni Tio guys. Parang
kwarto na may office. Kwarto na may Pero Miss Jazz, feeling ko mamimiss mo itong ipapikita ko sa'yo. Ano? Ano? Uy, si Bo! Bully! Ay! Alam, grabe. Ano masasabi mo sa kwarto ko, Bishi? Maganda. Sobrang maaliwalas. Pagpasok mo pa lang, chill na kasi pagpasok mo. Parang nakaka-relax. Yun yung pinakamaganda kasi kwarto eh. Oh guys, tinanggal yung bed frame kasi dito kami maglalagay din kami ng foam dito para magkasya kami. Tapos, tingnan mo yan sa my chair ko. Wow! Oh. Wow, congrats! Wow! This is from, yes, sure. Wow! LV Brothers. Thank you, Kois Echo Twazon sa Sinasabi ko sa'yo, Louis yung Vuitton. bili mong Nike na palang LV na yung design, di ba? Guys, grabe. Thank you so much, Kois Echo, dito. Mahal to guys, mga mga 40k. Look, grabe, ganda. 40k to guys. Galing pa yung Meron na California. siyang Louis Vuitton. Yeah, Louis Vuitton. Ihagwaon na ni Snake. Ha? Snake, saan na mo paghagwa, Snake? Isa na eh. Si Bully. Okay guys, Teo, sa'yo na to pag masagot mo anong laman ito. Lo, peach mango pie. Fish mango pa. Ano, wakay? Ha? Ano, lace. Ay, saan na? Correct! Wow, sa akin na to. Sa akin na yan eh. Ano yung sabi mo, Jazz? Tanggalin mo yun. Ano? Kasi lakas mo ka, No! Yung sticker, guys. Sasabihin ko, based on my unprofessional comment, guys. Pag maglalagay ka kasi ng sticker, para siyang nagiging... Ay, hindi siya pangit, pero hindi siya magandang tignan. Hindi siya pangit, pero hindi siya magandang tignan. So, average lang. Oo, parang you can do more. Okay, ganun. Ano, Pet? Ito yung bigay ni Kit. Wow! Ay, Thank you, Kit. hindi pala kay average. Hindi pala yan sa akin. Hindi to sa'yo, sa akin to. Bigay to ni Kit sa akin. Kit Lacerna. Hi, thank you, Kit. Thank you dito. Maraming salamat. Ate Kate, sa akin na yung isa, Ate Kate. So guys, bukas itutour Ako. Walang tour na mangyayari, guys, kasi walang signal. bukas daw itutour kami ni James sa bahay namin kasi taga dito naman. Itutur ko kayo sa bahay namin, guys. So guys, matutulog na kami kasi matutulog na kami guys kasi kasi malamig daw. So doon po natapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!